Wow. Sobray ka na. Buong kambal. Wala. Uy, gikuli yung rin kamaluyo. Ano kambal? Ano kambal? Wala. So, papakuluin muna natin ng tubig before we put the ingredients. Last ingredient. Oh? Naya! Ibutang mo. Wow. Ayaw, lagi na wong. Yan na kung discover na. I-reveal ko na ako. Kung may mag-sponsor ako para sa Miss Everything. Ano ba ganda niya? Ginugasan mo siya. Dapat puti lang sabaw. Ito para manigit ka mo. Kung makagpit yan ha, kailangan dami sabaw. Pecan Carlo. Sabi nga Pecan Carlo. Ano nga kung dito. Ang very good. Waray ako magamit. Waray ako gumamit eh. Waray ako pakabili. Big. Alisahan ito. Oh my God. Kasi itong blue rice. Oh my God. Na-overcook. Nag-brown. Ano ini? Baga naman ini. Na-overcook. Kasi mo nang luluto. Pari klaro. So, dapat green lagi siya. Green lagi dapat pag papakalagkaran mo lang anay. Tapos saka mo butang. Diri, pakalagkad na ito niya. Duro-duro na talaga niya. Diri, Pari na dito ano. Ano ito ya? Blue rice. Blue rice. Karadok ka uno. Marasa man. Tawagin ng kabataan.
chili powder. Toyo with chili powder. Rice with blue garlic. Sinigang na pizza. Walang karne. pasensya na kahit gutom. Pandini. Sinigang na pechay na may ano? Wala lang. China. China. Pechay namin araw-araw. Karong. Nagpuang pala ito pa rin. Kanina nga, naging harvest pala yung zoo. Bilagis na naman yun. Hindi kita mapangla ng isa. Bahong. Koy! Ang ano mga Koy! ito.
Lupat. Ang katulad. Smart. Pinukusa. Sarap. Pinukusa. Langit. Alam niya, ang hipon. Dali.